Good day guys, bumili yung pamangkin ko ng fairy light. Kaya kaso di battery siya, kaya lang, di ba pagka di battery, malakas sa battery, ganun palit ka ng palit. Kaya gawan po natin ng paraan tong fairy light na to para hindi siya di battery. Good day guys, bumili yung pamangkin ko ng fairy light. Kaso di battery siya. Siyempre yung di battery malakas sa battery. Battery ka ng battery. Kaya gawa natin ng paraan. Good day guys, bumili yung pamangkin ko ng fairy light. Kaya kaso di battery siya, kaya lang, di ba pagka di battery, malakas sa battery, ganun palit ka ng palit. Kaya gawan po natin ng paraan tong fairy light na to para hindi siya di battery. Itong binili na to guys na pang fairy light na to, pan-decorate po namin dito sa bamboo sa likod ko yan. Para hindi yung malakas sa battery, gawin po natin siyang isaksak sa 220 volts. Ayan guys, kumuha ako ng lumang charger na hindi na ginagamit. Hindi na siya ginagamit. Puputulin lang po natin siya dito. Tanggalin natin siya, tatanggalin natin yung dulo. Putulin natin guys. Haling tinanggal ko na yung dulo niya. Tapos tanggalin na po natin guys yung lagayan ng baterya. Yan. Pinutol ko na guys. Yeah. Ayan guys, umilaw na po yung ginawa nating invention. DIY. Kaya makakatipid na po tayo kasi hindi na po tayo gagamit lagi ng battery. Ito na lang po na disaksak sa 220 volts. Kaya ito pong kinonekta ko, hindi ko po alam kung tama. Pero kung hindi naman po siya tama at hindi po siya umilaw, pwede po natin siya pagpalitin. Kaya testingin na po natin. Guys, ayaw umilaw, kaya pagpapalitin natin siya. Ayun guys, tanggalin po ulit natin siya. Tapos pagpalitin natin. Ayan guys, napagpalit na po natin yung wire. Kaya pwede na po natin testingin kung tama na po yung pagkakakabit natin ng wire. Okay. Ayan guys, umilaw na. Tama na po siya, kaya pwede na po natin siyang i-electric tape para safety na. Ngayon, i-install ko na po yung ano niya. Kakabit ko na po yung pansaksak niya. Pailawin na po natin siya guys.
Oh guys, testingin na po natin. Bubuksan ko na po yung ilaw. Wow! Wow guys. Umilaw na guys. Yan guys. Wow. Umilaw na guys lahat. Kaya mamayang gabi yan, maganda na po yan guys. Kaya makakatipid na po tayo sa battery. Lalagyan ko po ng fairy light tong para lalong gumanda po yung pangalan ng Isabilitas Kitchen. And guys, nalagyan naman po natin lahat yun, kaso kinapos po dito sa side na to, kaya gagamit po tayo ng isang fairy light. Ayan. Pinat ko na po. Yan, ganda na guys. May fairy light na lahat yan, no? Kaya baga mamayang gabi yan, maganda na kung tingnan lalo siya. Installation na natin ng fairy light.